Goldwing. Ayun, dial oh. Ang bigat na ito. Linis ko motor sa'yo eh. Linis oh. Kusiyakin pala. Ito sa Honda, pero pagka Honda nito is 1000cc GL1000cc. Kung gusto ni Kuya Kim gamitin yung Vespa niya eh, magano. Eto, mabigat to. Si Kuya Kim daw yan. Si Kuya Kim. Oo, yun yung ginagawa niya. Nangangolekta rin kasi si Kuya Kim eh. Marami sa motor siya. So original nga, wala ano.